naaliwa si Kay habang pinagmamasa ng mga couple na kasali sa parlor games. Kanina kasali sila ni sa dalawang pabilisan sa pagbasag ng itlog. Pati sa pabilisan sa pagkain ng mansana, sumali rin sila. Nang ang isang sikat na newspaper dance ang sumunod na game, umayaw na siya tumingin ng time out. Napagod siya sa katatawa. Kaya eto, magkatabi sila ni Ran habang pinapanood ng tatlong couple na naglalaban sa semifinals. Ayon sa binata, tatlong taon na raw na hawak na mag-asawang Ian at Timmy ang titulo lobby ng champion sa larong iyon. Sinong mananalo sa tingin mo? Nasa mga pinsa ng atensyon nito. May kuto ba kung tatalunin ng champion? Giit niya rito. I will bet for the lady in red. Manny and Fiance? Yeah. Ian and Timmy, anong prize at stake? Nagtama ang mga mata nila. Mayamay nakangiti na sila sa isa't isa. A kiss? Annie Lance na nakangisi na. Ang lakas ng tawa niya. I will settle for just a gentle kiss. Sa kanya, may kumpiyansa siya sa couple of choice niya. Napayas pa siya na matanggal ng isang couple sa tatlong magkakapareha. Sina Ian at Demina versus her bet. Manny and her fiancé ang natira sa finals. Umawang ang mga labi niya nang huminto ang tugtugin. Oh no! Naibulalas niya na bumagsak sa lupa ang bet niya. Naratiling nakatipto si Ian habang yapo po si Timmy. Ian and Fatima won! Anunso ni Lolo Alfonse na naka-makeshift stage sa gitna ng hardin. Palakpakan! Nang balingan niya si Rans, nakangisi ito. Tila ng mong oras, si siya ng halik. Nakipagtagisan siya ng titig dito. At nang akmang aabot din siya nito, ay mabilis siya nakatakbo papalayo. Tumataway itong humabol. Mabilis siyang yumiko sa bandang likuran ng manson. Nagkubli siya sa isa sa mga punong naroon. Show up, sweetheart! Give me the torrid kiss prize! Tirutop niya ang bibig para pigilan ang pagtawa. Nawala ang kaluskos. Wala na si Rance? Napangiti siya. Unti-unti siyang sumilip upang masinghap lamang na may biglang dumaklot sa bewang niya mula sa likuran. Mabilis siyang naisandal ang taong yon sa katawan ng puno at biglang automatic response na itaas niyang dalawang kamay sa anyong sumusuko. Rance! Got you! Nakangising tura nito at bumaba ang tingin sa mga labi niya. Nang hina siya, hindi pa man ito nihagan. Di na siya nito binigyan ng pagkakataon na mag-isip. Sinail na siya ng halik. The feeling was familiar. Rance! Usal niya ng kabigin sa dito sa dibdib abang binababi nila kapwa ang paghinga. It, it wasn't gentle. Napapangiting reklamo niya. You did not like it? He asked. I like it better. Sagot niyang nagpahulog po sa masiglang tawa nito. Kinabig siya nitong mulit paulit-ulit na hinagkan. Habang nagkakasiyahan sa garden ng lahat, sila naroon sa lilim na mayabong na punong mangga at abalang hinahagkan ang isa't isa. Hindi na nagtaka si Rance na makita niyang tatlong nagaganda ang babae ang sakay ng mga bagong dating na sasakyan. Nasa veranda siya ng mga sandaling iyon at tinatanaw ang nangyayari sa labas. May tumikim sa kanyang likuran Si Ian. Tumanaw din to sa ibaba. Wala pa ba bang nababanggit si Lolo tungkol sa kasal? Rance? O sisa nito? Marahan siyang umiling. Do you think she's one of them? Tinanaw nito ang tinutukoy niya. Ang isa sa mga iyon, anak ng mayor ng bayan. Pamangkin naman ng governor ng probinsya ang isa at ang huli anak ng kaibigang doktor ng lolo nila. No idea, anito. Paano kung isa nga sa kanila? May napili ka na ba? Napabuntong hininga siya. Kahit siguro ilera sa harapan niya ang mga nagagandahang babae sa buong Pilipinas at buong mundo, wala pa rin siyang pipiliin. Liba na lang kung kasale sa hilerang iyon ang babaeng gumugulo sa isip at damdamin niya, si Kay. Alam mong wala sa priorities ko ang pagpapakasal, pinsan? Aniya. Correction. Agap naman ito. Wala sa sistema mo. You're on the playing side, I know. Pero Rans, hindi ka ba napapagod? Napabuntong hininga na naman siya, kasunod ng paghagod sa batok. Just recently, pag-amin niya. Kinuwento niya rito ang tungkol sa reunion na dinilohan niya. Any plans? Basag muli ni Ian sa katahimikan. Pagkatapos niya magkwento, Nasa panig mo ko kahit sawayin mo si Lolo. He assured. Ngumiti siya. I know, thanks. And how about this, Kay? Matagal siyang natahimik. Ano nga bang dapat niyang isagot gayong kahit sa sarili niya? Hindi rin siya sigurado at lalong hindi siya sigurado sa lugar niya sa buhay ni Kay. I don't really know her, he said in a sad tone. Nakakulot ang noon nito ng lingonin niya. Ano ang ibig mong sabihin? Pangalan niya lang ang alam ko. Nothing else. Ayaw niya magkwento tungkol sa sarili niya o sa pamilya niya. Paliwanag niya. May pait ang tono. Nilahad niya kung paano sila nagkakilala ng dalaga, pati ang pagkasama nila sa kanyang resort sa Sorsogon. She's special, isn't she? Ian asked. Mabait siyang napangiti. Muli niyang hinagod ang batok at helpless na tumingala. Alam niya nakuha na ni Ian ang mensahe ng pananahimik niya. Payback time, I guess. Aniya maya maya sa mabait na tono. I've been playing for years and now that I found a girl, she won't have me. Why not? Maybe she wanted an affair? Well, I want more than that. Are we talking about the C thing here, Rance? Tila hindi makapaniwalang. susog nito habang napapangiti. Commitment, relationship, whatever you call it. Oh, damn. All I want and need is her. Iyan, siya lang. I want her mine. Mine alone. Pumalatak to, tinape balikat niya. Kung nagpapalakas ng loob o nang aasar, hindi niya matiyak. Ang huling sinabi nito bago siya iniwan ang tumimo sa utak niya. Finally, you are in love, Rance. Am I? Ulit ng isip niya. Pero paano ang kasal na sinasabi ng lolo? Wala siyang alam na isasagot. Okay? Napatingin ang dalaga sa tumawag sa kanya. Noon nasa balkonahe siya ng manson, tinatanaw ang mga taong nasa garden. May mga naghahanda para sa hapunan. May mga bata naglalaro may kumpol-kumpol ng mga besitang nagkukwentuhan. Napangiti siya. Lahat abala samantalang siya. Eto, nag-iisa na naman. Kanina nakita ang kausap ni Rance ang tatlong mga babaeng bagong dating at ang lolo nito. Mukhang kilala nito ang mga babaeng yon. Sa higpit pa lang nangyakap ito sa mga Eva na yon. Mukhang di lamang basta nagkakakilala. At dalawa sa tatlong babae hinagkan pa sa labi si Rance. She ignored the pain in her chest. Wala siyang karapatang masaktan. They may be attracted to each other. Patuloy noon ang mga yakap na pinagsaluhan la, pero hanggang doon na lamang yon. Hindi nila maaaring dalhin pa sa mas malalim na level ang kanilang samahan dahil imposible yon. She had decided just yesterday, aba mag-isa siya tumiiyak, matapos umalis si Rans. Gagawin na niya ang nais ng lolo niya. She would marry the man at the island would remain hers. Hi! Ganting ngiti niya kay Timmy. Lumapit ito at ngumiti rin sa kanya. Tumandaw din sa paligid. Hindi ka ba nababagot mag-isa dito? Hmm, hindi naman. May matangkad na batang dumating at yung mapos sa bewang nito. Friends kayo ng girlfriend ni Tito Ranz, Mom? Nangingisdap ang mga mata nito nang titigan siya. Si Trish, ani Timmy. Eldest namin ni Ian. Binati niya ang bata. Eh, hindi ako girlfriend ni Rance, pagtatama niya. But I saw you two kissing. Masayang sabi nito sa tonong tila na ng mahalagang lihim. There, sa mango trio. Trish, saway so ni Timmy ng makabawi marahil. Tumatawang lumayo ang bata. Pulang-pula naman ang pisngi niya. She's eight years old at napakakulit. Pasensya ka na ha. at wala siyang alam na sasabihin kaya nanahimik na lamang siya. Mayamay may nakita niyang papalapit na si Rance. Kasunod nito si Ian, kaya't nagpaalam na si Timmy. Enjoying yourself? Nakangiting saan ng binata. Napatitig siya dito. Bakit may lambong ang mata nito ngayon? Wala ang kislap na dati niyang nakikita. Tahimik siyang tumango. Mamaya pa naman ang dinner. Tapos na mga activities ngayong araw. Mamasyal na lang tayo. Saan? Maglilibot lang. Come on. Inawakan itong ang kamay niya at giniya siya palabas ng gate. Meet my toy and Ian's, Neo. Napangiti siya. Binigyan pa ng cute na pangalan ang big bike. Matrix inspired? She indulged. Trinity sana ang pangalan niya. Ayaw lang ni Ian. Anitong tumatawa. Magsiselos daw si Timmy. Lumapad ang ngiti niya. Kapag ayaw namin magkotse, ito ang saver namin sa pamasyal dito. Kinuha nito ang isa sa dalawang helmet at sinuot sa ulo niya Pagkatapos ay sumampa na to sa big bike. Hindi ka magsusuot ng helmet? Mmm, I miss the rural air. Sa gaba lang ang helmet. Come on. Kapag hindi ka nagsuot ng helmet, hindi ako sasama. Matigas niyang na sabi. Nakaangat ang kailin nito nang lumingon sa kanya. You mean that? Mm hmm Napapailing na inabot na lang nito ang isa pang helmet at isinuot. Umiti siya at sumampa na sa likuran nito. Yumakap siya sa bewang ito at panatag na humilig sa likod nito. Isasantabi muna niya ang mga alalahanin. Kakalimutan na muna niya pansamantala kung sino siya at ang mga problema ang kakabit ng pangalang iyon. Ang mahalaga ngayon kasama niya si Rans at ang mga alaalang nabubuo pa nila na magkasama ay isasama niya sa kanyang listahan ng magagandang alaala. Ready? Tanong nito matapos buhay ng makina. Bilang tugon hinigpitan niya ang yapos sa bewang nito. She never thought he could drive like a madman. Nung sakay siya sa kotse nito, maingat tong nagmamaneho. Pero sa pagkakataong to, kulang na lamang lumipad sila. She loved adventure and she herself drove like a superwoman when the situation calls for it. Kaya ang mabilis silang takboy, walang problema sa kanya. Sa tansya niya, humigit kumulang 30 minutong lumipas bago niya naramdaman ang paghina ng speed nila. Dumistansya siya mula sa lalaki at sinipat ang paligid. Nagtatayog ang puno ang nasa gilid ng kalsada at anong nasa unahang yon? Stop! Aniya sa malakas na boses. Sinunod naman ito ang nais niya. Tinabi nga nito ang big bike. Why? Guavas! Tama nga ang kutom niya. Mga hinog na bayabas na nakikita niyang mga bilog na kulay dilaw. Ang dami! Hitik ang mga puno sa tabi ng kalsada. Sa mabilis na kilos ay nagawa niyang buwaba. Inalis niya ang helmet. Nagtataka namang pinatay ni Rans ang makina ng big bike. Hindi bawal kumuha? Excited niyang tanong. Abot kamay kasi ang ilan sa mga bunga. Naaaliw na tumawa to. Nabilanggo yata ang huling bumitas dyan. Seryosong sabi nitong nagpapawis ang itinya niya. Nang malukot ang mukha nito, tumawa siya. Bayabas lang, iiyak ka na? Tukso nito at nagalis ng helmet. Buo ba rin to upang sipati ng mga bunga? Ano pang iniintay mo? Pitasin na. At tinalo nito ang mga bunga na kaya nitong abutin. She joined him. Pagkatapos ng ilang minuto, nakaupo na sila sa gilid ng kalsada. Paligsahan sa pagubos ng bunga ng bayabas. Ang takaw mo? Siniko siya nito. Umingos lamang siya at patuloy sa pagkagat sa bayabas. Wala kang pinagkaiba kay Trish. Wala siyang pakialam kung batang paslit ang tingin nito sa kanya ng mga sandaling iyon. Basta siya Sarap na sarap sa mga hinog na bayabas. And for the first time in her life, she felt free. Ngayon ka lang ba nakakain ng bayabas? Tokso nitong natatawa. She grinned and rolled her eyeballs. Ngayon ako nakakain ng bayabas na akong pumitas. Ang sarap pala ng fruit of labor. At bumungis niya siya. Namilog ang mata niya nang bigla. Hawakan ni Lance ang baba niya. At sinil siya ng halik sa labi. Nabitawan niya ang may kagat na bayabas na hawak niya. Pinawalan din ito ang labi niya pagkatapos na ilang segundo. Will you be my girl, Kay? Naudlot sa ere ang paghinga niya. Wala sa sariling naisubo ang bagong bayabas na kinuha niya matapos mahulog ng una. Rance. Kasunod ang paggunok. God knows, she wanted that, but she just can't. Can't. May kung ilang minuto siya nitong tinititigan. Nakita marahil ang pag-aalinlangan niya kaya napapailing na lamang. No. No. Halos hindi naglago sa lalamunan niya ang salita. Sa buong buhay niya, yun ang pinakamasakit na salita na dumula sa kanyang mga labi. I'm sorry. Hindi niya na natapos ang sasabihin dahil kinabig na nga nito ang batok niya at muli siyang siniil ng halik. The kiss was not gentle or passionate. This time, it was punishing. Ang paraan nito ng paghalik sa kanya ay may nais patunayan. A punishing kiss or otherwise. Pareho lamang ang epekto sa kanya. She loved kissing that man. Nagpaubaya na lang siya sa halip na pumalag. Seconds later, Grant's kisses became gentle, and she kissed him back with obvious longing. He groaned and ended the kiss. Your kisses said otherwise, Kay? Malamig nitong pahayag habang nakataon sa kakuhuyan ang malamig ding tingin. You feel the same way about me. It was not a question but a confirmation. Hindi pa rin siya kumibo. Ano pa ba ang maaari niyang sabihin? What is stopping you? Noon lang to bumaling sa kanya. Umiwas siya ng tingin. Marami kang hindi alam tungkol sa akin, Rance. She said in a small voice. Sabihin mo nang malaman ko. It won't change a thing, she said. Her tone bitter, with finality. Sa sulok ng mata niya ay nakita niyang tumiim ang mukha nito. Nagalawa ang mga ugat sa mukha nito pero hindi nagsalita ng ano paman. Dumaan pang ang mahabang katahimikan. Forget I asked then. Maya may isabi nito sa malamig pa ring tono. Tumayo na to. Hindi ko ugaling ipilit ang sarili ko sa taong ayo sa akin. Nagsoto to ng helmet. Sumampa sa big bike at binuhay ang makina noon. Sa mabigat na kilos, sinihanda ni Kay ang sarili para sumampa sa likuran nito. Nawanan na ng lasa ang mga bayabas. Nakabibingin ang katahimikan habang nasa biyahe sila. Sa nangyaring to'y wala ng dahilan para manatili pa siya sa manson. Magkakasakitan lamang sila ni Rans? Uhuling nagpaalam si Kay kay Lolo Alfonso. Niyakap siya nito na para bang kabilang siya sa pamilya. Mahaba pa pong listahan ko ng pupuntahan. Pagsisirungaling niya. Ang totoo, babalik na siya na ng Maynila ngayon din mismo kapag pinalad siya maging chance passenger. Siguro bukas lilipad siya ng Davao, ng Cebu, ng Palawan. Hindi niya sigurado kung saan. Or maybe she would go to Greece or Pluto, perhaps? Miserable life, she thought. Hanggang kailan ba siya tatakas? Kung aharapin na kaya niyang lahat? No, hindi pa ngayon. Hindi pa sapat ang tibay ng dibdib niya at hindi pa siya nakakabawi sa pagkawala ng kanyang lolo, Felipe. Ipapahatid kita sa hotel na tinutuloyan mo, iha? Anang matanda at tinitigan siya. Walang pinagkaiba ang titig nito sa titig ng lolo Felipe niya. Pigil na pigil niyang mapaloha sa harapan nito. Kung hindi lamang gabi na itatanggihan niya sanang alok. Wala na rin daw siyang ibang maaaring sakyan dahil ang huling biyahe ng jeep sa lugar hanggang alas 7 lamang. Thank you, Lolo. I had a great time. Nakangiteng tugon niya. Pinagpapasalamat niyang hindi neto nagtanong sa anuman tungkol kay Rans. Si Rans na sumama sa isa sa tatlong babaeng dumating kanina. Hindi na sila nag-usap pa matapos silang magkahiwalay kanina sa sarang ng manson. At ngayon, halos tatlong oras nang lumipas, hindi pa rin to bumabalik. Gustohin man niyang magpaalam, ay hindi niya na magagawa pa. Mabuti na rin nga siguro yon. Baka mahirapan pa siyang umalis kapag nakita niya to. Pagod na pagod na siyang umiyak. Tayo na ho, ma'am. Anang driver na maghahatid sa kanya matapos itong ayusin sa sasakyan ng mga gamit niya. Tumango siya bago humakbang patungo sa naghihintay na kotse. Nilingon pa niya ang manson. Nasa balkonahe sa si Lolo Alfonso, nakatanaw sa kanya. Ganon din na Fatima at Ian na nasa veranda naman. Ang ilan pang mga kamag-anak ni Rans na napansin niyang nakatanaw din, nganitian na lamang niya. Kumaway siya ng pagpapaalam kina Ian at Fatima, ganon din kay Lolo Alfonso. Dalawang hakbang pa lamang ang nagagawa niya na may pumasok na kotse sa bakuran. Kumubog ang dibdib niya na makilala ang kotse ni Rans. At nang bubaba ito at magdamang kanilang mga paningin, hindi yan napigilan ng pamamasa ng mga mata. Faith was making things harder for her. Life is never fair, kay Yeah, life is never fair. Sinikap niyang kalmahin ang sarili. Nagsimulang humakbang. Ganoon din ang lalaki. Huminto sila sa harap ng isa't isa sa gitna ng hardin. Tiniyak niyang may apat silang distansya. Natatakot siya na ipagkanulong tatay ang damdamin. I'm leaving. Halos bulong na lamang na usal niya. Nakapako sa bermuda grasses ang tingin. I can see that. Walang buhay nitong tugon. Katahimikan. Nag-isip siya na iba pa niyang sasabihin. Thank you for everything, Rance. Hindi to kumibo. Nagdesisyon na siyang humakbang at lampasan to pero nang tumapat siya sa pinto, tumigal sa braso niyang isang kamay nito. Yakap siya nito habang nang sumunod na ng mga sandali. Ito na ang ikalawa at huling pagkakataon. Tatanawin kita palayo, okay? tila nahihirapang bulong nito. The next time I see you again, kahit patay na hindi kita pakakawalan. Rance, namasa ang mga mata niya. Her chest tightened painfully. You have no idea how it kills me watching you leave. He uttered, his voice almost broken. Nangilid ng luha niya. Hindi niya napigilan ang paghigbe. Ang nais niya ng mga sandaling iyon ay manatiling na nakakulong sa mga bisig nito. Ngunit hindi maaari. Hindi rin niya kayang i-give up ang isla kung saan naroon ang magandang alaala ng kanyang ina at abuelo. Memories were all she had right now. I'm... don't. Agap nito. Stop saying you're sorry. Muli siyang napahikbi. Don't I deserve a single explanation, kay? Dumistan siya to at tinitigan siya. Nararamdaman kong hindi mo ako gustong iwan. What's stopping you? Why? Ikakasal na ako, Rance.